Let's go to Caris PC World, guys. Bibili tayo ng ano, ng o Argos tayo. I'm not sure. Ay! Caris PC World. Dito dadaan. Caris PC World. Mahal din kaya doon. £50 doon. Or pwede rin sa ano. Ay, hindi pa rin tapos ito. Ginagawa dito. Empty. Ano ko yung signal na to eh, nung ano, yung hindi pa ako nagpalit ng diba? Sarado pa talaga yun? Sarado nga. Sugar. I miss my previous car. That's my previous car before this one. Traffic. Now I notice this way always got the traffic. Bus. Home base. Ay, Diyos ko po.
Sige, be, pareho sila papunta dun eh. That's my first car. My first ever car here in UK. The Ford Focus. It's very cute. I really love that car. So it's the company. Yung nakita ko dito pa na ano, malaki. Okay naman siguro. Grabe tong ulan na to. Nakapagbayad na ako sa ano, sa Argos. Ayaw ko na kasi yung maliit na ano. Well, since ito ay ano. Keep clear ka dyan. Sino pa kayo? Guys, nandito na tayo, ano, mga siguro 7 minutes on the queue. Still on the queue. Maulan guys eh, no? Hindi tayo pwede magpalinis kasi kakayos na sa nila.
sigurado maano. Dadaan pala tayo sa store namin, guys. Tingnan ko kung may ano sila. My what do you call this one? Navigation point. Ang ganda ng pangalan ng itong building na ito. Pinoy yun ah. May nakita akong Pinoy. Come on, delivery every element. Tenants distribution. Come on, people. Ano to eh? Motorway. Hoy. Ang ingay na ng wiper ko, guys. Pasensya na. Nakakainis. Isa pa yan. Ano ba yan dyan? Ay, hindi ka motorway. Saan napunta mo? Space. Dyan ka pala. Ito naman. Aray. Whoa. As always, traffic. Maximize. C-Max pala. People carrier. Is working. So many people on the road. Go, go, go. Wait. They're not moving. Tickets muna tayo. Basta karin na lang natin yung Caris no? Caris World tayo. Di ba doon? Caris World.
Look at the price. Ang ganda ng kulay. 24. Bagong size 24 kasi dati 21 saka 27. Kasi ay, mag 2020 pa pala to. Ang cute guys. Last time. Ito 79. Akala ko 79. Ay, malaki. Sa loob. Hi guys, let's go to ba't na cryptid yata to? Hindi makapag-pakarwas kasi ulan. So, let's go. Nahihiya talaga ako mag-isa sa loob. Sophology. Caution. M6 traffic disruption. Moderate speed 30 miles per hour. Anong sabi mo? Google, anong sabi mo, Google? Madali lang kaya i-install yung wiper kung papalitan ko yan tapos ako na mag-install. Search muna ako. Wala tayong nadala na ano guys.